Uni pre. Besya! Kalau mana dulu pre. Dongan sih. Kalau pre, kita pre. Mi? Ay! Wow! Apa kayo nga bayi? Titik kayo ba? Uy, pre! Nina ra ka diya? Bago pa pre, agi ko ba madto sa kung kanpo silingan? Ang bala ko ito. Alisa ba? Sana kayo kita ni mo? Sana. Sika kayo? Lah, pitik kayo ba pre? Paga anak ni. Pitik kayo nga bayo? Kailan ako ni? Hindi alam. Pitik kayo? Pitik kayo nga bayo? Lah, Paga anak ni. huwag ka kailan ni? Ilang tagahan man ni. Huwag ka kailan, chick boy kay ikaw niya, huwag ka kailan ni? Ibana man ni. Dili eh. Ano kalit mo ng iba na? Tagahan na sa imong sita ta. Ako naman nito. Ako naman nito. Uy, agi anak ni. Dami kayo sa mandalon ta ka dito? Ha? Dalon ta ka dito? Sige. Kaya amikan na ko to. Sige nga pre. Sige. Pero, 1K sa daan. No! Iba nang ka dito pero na 1K. Ano, bahay pa dai pati na bahay. Pwede Gcash naman. Kasi una hapon, ni O, hapon. Gcash ako niya po na. Ang sita sa tadaan. Banata ka. Ta. Tara. Diri, pre. Ay, diri. Oh, Diling pala. diri. Ay, yan sa pre. Kalukalay ko niya, pre. Tinuod ka ni nga bahay pre. Tinuod lagi. Kabayot ni. Dili kalukalay yun niya, pre. Oh, gidi. Hati nga bahay. Ako ngayon, pre. Kailam na ko lang. Ayo. Ayo pre, ayo. Magula man diri. Tawo, pre. Ay na anak, abiyo. Tuto ka ayo. Ma'am? Hoy! Mercy! Di ba naman kakaroon ako sa pagkikang nga? Dili sa amuha! Di ba magkautang diri sa amuha? Magkakagat naong ba? Maugali ni balik ko diri, ma'am, kay mubayad ko sa imuha sa Gcash. Gcash ako ni gabi. Gcash! Butbutong na naman kayo! Grabe ka mag-butbutong! Sa una bitaw! Naiimbang kayo may papalawan! Ipapalawan ni mo ang ano mo utang! Ibiyan ka nilo! Ano doon? Kapag-agin ka sa pagbalang sa ito, yun mo nila! Kaya mamisita ni Misa Lumay! Misa Lumay! Hoy! Hoy! Sige! Masagot ko nga mamisita ka! Pero! Bayad tayo! Sa time stop pa! Kaya hindi mo na pinakatabi mo utang! Unya nagbatubang pa mong. Chikas! Unya gabi! Dili! Dili! Nagay ko confirmation daan sa Chikas! Confirmation sa Chikas! Kaya ko suot ka! Mau niya akong Gcash, ma'am. Na ang ako mong sunod. Kabayad ko niya gabi. Sure ka, ma'am? Mali mo siya. Wala mo chismis. Ma'am. Makabayad ako niya gabi. Makabayad ako. Alis ko na. Isunan sa account. Isindaan. Isindaan. Masugot ko kung may sinang. Sa akong babanggan. Number Gcash ni mo, ma'am. Kaya isin na ako. Sige. Nara. Isend na ko, pre. Isend ang 3 mila. Kaya 1.5 ko utang. Nag-times na. Nasend na, ma'am. Basta ba? Sige, okay na. Pero, mangisap ko niya. Yes, mangisap ko niya. Bante ka lang. Sige. Oh, sige. Basta, makapamisita. Sige, ako'y bahala. Ako'y bahala. Salome! Naman siya! Day! Ay, mamisita lang! Day! Kurtahan ka, Day! Kurtahan ka, Day! Day! Kurtahan ka, Day! Kaya na, ay, Day! Iyan ang panong niya, magbangka na siya niya, Day! Anak mo naman, nagpakuwagan ng mga tawanan. Ito ang hindi pangita. Tugay naman kaya siya. Hindi ginawa na niya. Nagadumduman siya ni mo nga. Kanang po siya sa una, pero ako nung kanya, crush ko nung kaya kanya sa panasay. Kaya nagpangkara ka ko na siya,
istipot ang kadiriday ha. Istipot ang sinusunod kadiriday. Kaya ako silang ipasunod. Pasunod na po sila. Ay, ubang ka daw siya. Oh no! Ubang ka daw siya. Ay, puro ka sa chicos. Baby ka nabili nga sa timid. Nabayad siya sa 10,000. Kaya naman siya hulam sa ako sa unan. Nanapay si Timil day. Chicos! Sige na day. Oh, sige na day. Sige na day. Sige na day. Dumarchi! Okay na tayo. Okay tayo. Gumang ko na, Reggie. Okay tayo siya, Dumarchi. Gwapa! Gumang. Gwapa kayo. Hindi namin musunod ba? Lamig kayo. Lamig. Crunchy kayo. Dumarchi. Gwapa kayo. Dumarchi, gwapa kayo. Salome! May una, pre. Kaya sagot, may tadaan. Una kaya ako, may Ako ba kita kaan? Makunin mo guwan ki ba? Kaya ikaw ang kita. Nakalimot. Iglesia! Ala pre, wait pre. Patadong!